Confirm dance dahil may driver's license na. What's lahat? This is me, Wax, and we are here to talk about getting a driver's license. Okay. Nakaraan, ang napag-usapan natin ay pagkuha ng student permit, right? Right, okay. And ngayon naman, pag-usapan natin ay pagkuha ng driver's license. So, meron na akong driver's license and dahil na meron akong sakit, share ko ulit sa inyo paano ko ito nakuha at naman nakukuhan kayo. Ito na ang inyong sign para magkaskaso na inyong driver's license, okay? Para hindi na kayo iwas sa mga nanguhuli, okay? Okay. And hindi ko na papatagalin dahil ay mainit. Ang pag-usapan natin dito ay apat din. Yan, muna ay qualification, requirements, and process, at ang ating expenses. Yan, hindi mawawala yung apat na yan sa pagkuha ng driver's license. Okay, and I will do my best to explain and I hope na natapos ninyo ito hanggang dulo para magkaroon kayo ng ideya at kaalaman para pag-askaso ninyo, ayan, ma-askaso ninyo mabuti. Okay, okay, let's go. At ang unang natin ay ang qualifications. Then, qualifications. Una po natin qualification ay edad 17 pataas. Kung dayuhan naman, dapat nasa 18 taong gulang pataas. Yan. Ang pangalawang qualification ay may kakayahang bumasa at magsulat ng Pilipino at o English. Yan. Ang pangatlo, may valid na student permit 1 buwan mula sa pagka-issue nito. So dapat tayo ay student permit holder na. At ito ay nasa atin na sa loob ng 1 buwan mula nang ito ay ma-issue sa atin. Dapat valid ito at hindi expired. Okay? Tapos number 4, nakakompleto at pumasa ng practical driving course. PDC mula sa akreditadong driver ng LTO. Driver's Education Center na LTO o akreditadong driving school ng LTO o akreditadong test training center ng LTO. So yan, dapat sa accredited lang talaga ng LTO tayo kukuha na yan. Ang lima ay dapat ay physically at mentally fit na magmamaneho. So yun, dapat talaga ay physically at mentally fit tayo para tayo ay maging responsable at defensive driver. So yan. Number 6, sa pang-anim ay walang nakabinding bayarin o pananagutan sa paglabag sa batas trapiko. So yan, explain natin ito nung una. Dapat ay wala tayong unsettled na mga pananagutan or paglabag sa batas trapiko. Number 7 ay pasado sa automated theoretical examination at practical driving test. So sa pagkuha natin doon, tayo ay mag-exam na automated theoretical examination. So yun ay up to 60. Passing rate ay 48. Tapos ay yung practical driving test, yung magdadrive din tayo doon. So, yan. Ang pangalawa ay ang ating requirements. Para sa ating unang requirements ay application for permit and licenses o yung tinatawag natin APL form. Yan ay form na ating sasagutan at kumpletuin natin ang mga kinakailangan. Yan ay makukuha natin sa LTO mismo o pwede tayo mag-download. Ang pangalawa naman ay valid student driver's permit. So, yun nga, nabanggit sa qualification, dapat student permit holder na tayo and valid at hindi expired. Ang pangatlo, practical driving course certificate. So, yung tinatawag na PDC. So, kagaya nga niyon, pwede makuha sa driving school na accredited ng LTO. Ang apat ay medical certificate. So, yun, dapat ay accredited din ng LTO yung clinic na kukuha na natin ng medical certificate. Ang kasunod ay if 17 years old. So, pagka 17, dapat may parental or guardian consent na may ipapakita. At ang kasunod naman ay valid ID. So, yan, magdala pa rin tayo ng valid ID kung sakaling hingin. Ay di meron tayong paprita. Yan. So, tapos yung last ay online LTMS account. So, ito naman ay ginawa na noong kumuha ng student permit. So, bali, sinama ko na rin para, yun, nakita natin na yun. Requirements din, pero magagawa na yun sa pagkuha mo ng student permit. Nasa process na tayo. Ang una natin gagawin ay take a practical driving course and get to certificate. So, yan, kinron tayo sa accredited school ng LTO para tayo makakuha ng PDC certificate. Then, yan, ito ang mga ginawa ko doon. Tapos dyan, ini-orient ako kung ano aking gagawin at nagsuot ako ng pasuotan. Yan, yung tamang pasuotan sa pagdadrive. Protective gear para sa aking gawin driving test at para safe sa aking pagdadrive. At yan, tapos nandiyan yung aking pagdadrive. Hindi ko na nabidyoan kasi nahiya ako magpa-video doon sa instructor. Yan. Okay.
Oops, no, this is me, your Oops, and here we go again. The upward riding cutting Gila Laguna to get our PDC certificate. Alright. Got into the world, let's go. Number 2, go to an accredited medical facility and request a standard check-up for driver's license. So, dahil nga valid pa yung aking medical certificate nung ako kumuha ng student permit, yun na lang ang aking ginamit. So, yan. Number 3, prepare the necessary documents. So, yan. O yung mga requirements natin, kumpletuhin na natin bago tayo pumunta doon. At ang kasal niya, para tayo ay okay na at wala na alalahanin pa. Pagkatapos natin kumpletuhin ang mga necessary documents, pumunta na tayo sa LTO. Visit the LTO office nearby and obtain the application form. Alright. Here we go again. We are done. Charan. So, nakuha na natin ang ating PDC certificate at tayo pupunta na ng LTO to get our license. Non-professional license. Charan. Huge. Ayo ay masasagot ng APL form doon. Pwede naman tayo mag-download pero para mas makamura tayo, libre naman yun doon. Yun na lang, doon na lang tayo mag-fill out, okay? And then step 5, complete the LTO application forms for driver's license and submit it. And follow the officer's guidance. So yan, igawin naman kayo doon ng guard or mga officer kung ano-ano yung mga dadawin natin. Pagkapasa natin ng ating mga requirements or documents. Okay? Okay. So, yan. Yo, what's up, guys? Here we go. Nakuha na natin ang ating life. Worm dance dahil may driver's license na. At ang pang-apat ay ang ating ang ating expense. Para po sa ating expense, ito po ang mga pinagbayaran po ang mga sumusunod. Ang una ay PDC o Practical Driving Course. So, nag-enroll po ako sa driving school accredited ng LTO at nagbayad po ng 2,500 for the code of A and A1. So, depende po yun sa code na inyong kukunin. 2,500 po yung binayaran ko. Ang kasad ay pamasahe. So, nag-commute po ulit ako papunta sa LTO at pabalik sa amin, so 384. So, bali ka na. Ang kasunod naman po ay sa pagkain ay 85 pesos. So, yun ba ang nagastos ko sa pagkain? Ang application fee ay 685. Ito po yung ating babayaran sa LTO. So, bakit po 685? Yung 100 po ay para po sa ating pag-exam. So, magbabayad muna tayo ng application fee na 100 para sa ating automated theoretical exam. So yan, 100 pesos. Hindi yung 585 naman, after na natin makapasa sa practical driving test. So yan. Ang kasunod naman po ay dun sa arkila ko ng gagamitin para sa practical driving test. So wala pa akong gana sa sariling sasakyan. Kaya nag-arkila po ako ng 400 pesos. So yun po. Depende din po yun kung automatic or manual po ang ating kukunin. So, manual transmission po ang aking kinuha. At, yun, 400 pesos sa ating SP. So, yan. Yung SP natin ay kasama sa requirements kaya dapat kasama din yun sa ating gastos. So, 1,331. Bakit 1,331? Yan po ay lalaman ninyo kapag pinanood ninyo yung aking unang video sa pagkuha na SP. Tapos ang last ay medical certificate. So medical certificate po, ngayon po ay free sapagkat yung aking medical certificate na ginamit noong paggawa ko ng SP ay valid pa. So yun, free na po siya ngayon. So siya po ay kasama sa gastos doon sa SP. Kaya ngayon free na po dito sa ating pagkuha ng non-professional license. So yan, all in all po, pag tinotal natin, magkaroon po tayo ng 5,385. So yan po ang ating gastos, 5,385. Yan po ang ating
posible ninyong gastusin sa pagkuha ng non-professional driver's license. So yan. Okay, this is me again, your Wapu Waps, and I hope you learned something today. Peace out.